Say programan mangiter nadalan at saray ay sa kiyan linawa. Tang opinyon unong adliknaan na saray umbali at saray issue. Yang makakaapekto at bilay. Kawayangan tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay. Kaulop tan kaentabay. Susari manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay. Naringalan Lunes yanggad Biyernes alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay. Good morning! Naimbagal daw bigat kada kayo amin na po. Maabig Kabuasan, Pangasinan, Dagupan. Lunes lalamat. Wadyati lalamat. Yang mangiparuntal na sari balita isyoton komentaryo ni Pakar at Sari Matuan. Lignaay balay! Siyempre, nakalop na nakantabay lalangula sa remagtaryon kapaborito at sayin ago na Lunes. Petsa 28 lagagi ka, bulan na Abril at taon 2025. Ay agi, duway simbalabat la. 14 days more to go. Eleksyon la tatang tanagagik. Pero siyempre, at sayin ago, nakantabay lalangula sa remagtaryon kapaborito sa always at your service, kapaborito RJ Jimenez. Tansay magtaryon lingkor, magtaryon kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team at the technical side. Saray Duaran Pogi. Na Pangasinan. Say Manangaro Lawas, the faithful one, Engineer Richard Olanday. Tan siyempre si Engineer Dennis Justoni Palaganas. On tagay lalamat at atang tanagagik antolaya. Mantutumbukan lalangula. So itatagay lalamat nasa presyo na krudo. Nabuas kanyan mampagasolina kila na ani. Tani nabuas. Sa gasolina, ang tagilalamot na atay 80 sentimos, ianggad 1 peso and 40 centavos per liter. Sa diesel untan tumat, 40 centavos ianggad 1 peso per liter. Tansay kerosene, parehas mat, 50 centavos ianggad 70 centavos per liter sa tagayan to. Sa kwanto lantinan na Senador Rodante Marcoleta, maura o mable? Kwanto? Mura o mable? Ay, agi, ang tulaya mamablilan amin, anto. Pero happy Mango Pambo Festival manayad, siyudad na San Carlos, Happy celebration. Untan tumat jat siyudad na Dagupan, Happy Bangus Festival. Pero anto may agawa balo to sa may agaw na Sabado wala re aga mampaluob. Akin ay tag kayo mampaluob. Kaya riyan nyo si Rintay Bangus Festival. Si katutan sulik na natatang tanagagik na saray taga syudad na Dagupan at sa tanyagawan insidente. Takin at tagira kuno pinaloob so saray kabyangan na team life. ay aki-participate at sa may gilon-gilon at dalan.
Nang nangan tayo pamilista na tatang tanagagik na sara may aki participate at sa may order of parade. Judge sa order of parade, manuna so PNP marshals, ang kukumadwa so sa may tarpaulin ya balbalag, may head tarp ya kwanda, insan sa drum and bugle corps na UL, insan katumbukan tutan, sa may bihikulo, yakulaan ng Mayor Belen, saan ang tutumbok may bihikulo, kwanta no waban si Congresswoman Manayan to Ang saan ang tutumbok, bihikulo ng Vice Mayor with Milpitas Group, insan vehicle of BM Milpitas Family, insan yala. Vehicle of councilors, aramay kandidato at biyak iya partido. Wadman wat ira. Kulandara may arumya incumbent incumbent ya public officials ay. No naiplik laba man ko may video at tatang tanagagi antayo di tanay at party na Perez Boulevard. Demand at sa amin tayo may crossroads. Ya paunla at barangay Maluwad. Demand sinabat daso Team Life. Agdara pinaloob. Say makasangag ko no at ang gapoy gangan ya sikara at paluuban. Ang gapoy gangan ya sikara at paluuban. At wad may bantayan ko may video mismo. Ya in-interviewtura ng former Mayor Brian Lim, may pulis ka detail demand. At tinupad to no siya pa. So aga mangitar na buloy, iya si kara at mibiyang at sa tay gilon-gilon. Babaga to may pulis, binikla to may happy na pulis na sa syudad na Dagupan. Untan mo at may poso, personnel yawad man, binikla to may poso chief da. Si karandwa ko no, sumakan desisyon ay agram paluuban so Team Life. How true? Wala tatan yagan ganyo. Gamanon tanatatang tanagagik at the end of the parade, akaloob iray kabyangan na Team Life. Kasabida jay at Emets del Pilar ay agi alay likat nasaray tutuo at tatang tanagagik ya dinumugda. So, malikalikat nap-nap no na bilay, yakabyangan nasaray Team Life. Kanyan tepat lapatla nasaray liknaan, nasaray umbali at tatang tanagagi. Siya pata sumakan keryan nasa Bongos Festival. Kaya riyan nakaraklan itanagaunta na tatang tanagagi. Siya pa so founder tutan, siya pa so ama na Bongos Festival. Very unfortunate at tatang tanagagi. Sa ama na Bangos Festival, ang gapoy arom no agta si former Mayor Benji Saplan Lim, yaan di matlad bilay. Nansaman, kada walay Bangos Festival, open. Open so participation na balang sinansaki. Because, kwantayolante, Bangos Festival is the festival of the people of Dagupan City. Aliwan festival na saksakaya grupo lambangat. Ang gaputan niya franchise. Ang gaput si karatan so franchise, ya si karalambangat. So walay kanapagan, yami biyang at sa rin nanduraman activities na sa Bangos Festival. Agauntan, akin ta sa bulan yore tutuon arom, yami biyang at Bangos Festival. Si katutan, so sa may balbalag, ya tepet atatang tanagagik. Taagawatan, pasado alas 4 ng aram, at mibibiyang lira kumunad saman so gilon-gilon. But unfortunately lante, at stop! Kwanto, iramay wabman niya mambabantay na gate. Hay nako.
Hello, good morning, kapaborito RJ. Yes, How are good you? morning. It's Monday today Yes. at Panigo, na-flat tire tayo. Ay, naku. Ano ang na-flat tire? Front o Sa rear? likod. Buti na lang sa likod. Hindi, bago naman umalis. So, to the rescue naman yung nagpalit ng gulong. Okay. So, good morning sa lahat. At sa mga kasyudadan dito sa lungsod ng Dagupan. Yan. Yung sinasabi mo, gilon-gilon. Gilon-gilon. Wala reagda pinaloob kapaborito RJ. At umanlanti so sa may liknaan na saray totoo at siyudad na Dagupan, wag naman sana. Wag naman sana. Dalantutan, siyempre, sa kwanto man lanti, akin, martial law dyan siyudad na Dagupan, kwanto may sakay, aringal ko. Ang kapo martial law dyan siyudad na Dagupan. In the same manner, ang kapo'y martial law din tiron bansa, kapaborito ardi agontan. Nga po, tanong yan. Dalaga ba ito martial law? I own, dalat ang gabay sa martial law. Sumpalatay martial law. Dumala natan. Sa kwantayo man lanti, we are in a democratic country. Everybody is welcome. Everybody is free. Provided at na freedom, you exercise it under the tenets of the law. Ta siyempre, aliwan absolute itan. Walay ang gaan tumat. But you have all the freedom to speak, to participate, to say what you wanna say. Ni Ken, pigayago labat lang may abit lang 14 days. Kanyan manaya walay mamapaspas. Walay mamapaspas. Atutan. Kawigi kawanan. Wala itong balawit. Every week amo. So panangitor tolaray ayuda. Oy. Ay socialist Yung pagbibigay ng ayuda, ito ang sinasabi ngayon ng COMELEC. COMELEC, I hope it's not Makapalek. Comelec. COMELEC. Sao? Hindi. Ibaban na raw. Nagpalabas ng paalala ang Commission on Elections nito lamang Sabado na ipatutupad ang ayuda ban sa loob ng 10 araw na aabot hanggang sa eleksyon sa Mayo 12. So, i-consider ba yung ano dyan, yung pagbibigay ng mga bigas na naka-plastic? Parang ayuda yun di ba? Oo. Di ba yun yung ano, bawal naman yun, di ba? Bawal yung, may programa yung COMELEC kontrabigay. Yan. Kailangan paigtingin. Ang alam ko is, yung mga campaign materials tulad ng t-shirts, tulad ng mga iba pang campaign materials nila, I think that's allowed. But what is not allowed is yung ayuda plus vote buying. Parang lahat, pagbibigay ng kandidato in kind, cash, or ano ka man, vote buying yan. Vote buying. Yan. So, maging kayo, manggwardya kayo. Kanya ni sa kwento ng COMELEC Chairman George Erwin Garcia, malapod sa Mayo 2. May 2, kaya rin ang Labor Day celebration. Yang God Mayo 12 o Araw ng Butuhan, bawal na ang lahat ng klase ng ayuda. At ito po yung mga ayuda specifically mentioned na bawal. Kinabibilangan po yan ng Assistance to Individuals in Crisis Situations o AX, tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged or displaced workers or TUPAD, for peace, at ang ayuda para sa Kapos ang Kita Program or AKAP. Na ayon kay Senador Marcoleta, ito yung mga naimbentong klase ng ayuda. Yes, na simple vote buying. Ng simple. Mga incumbent. Yes. Actually, sila yung naka-front dyan, di ba? Oo. At ito yung sinasabi rin ni Vice President Sara, kapaborito RJ, na legal way of vote buying. Yan yung nasa linggayan siya. Sinabi rin niya yan. Kaya wag ho kayong magkamali. Kasi ang sabi ng COMELEC, dapat mapicturan po yan ayon sa panuntunan. Sana ma-play natin yung video pero nagkakaroon muna tayo ng problema, adjustment. Yes. But ang sinasabi ngayon ng COMELEC, mga kapaborito, pwede ho kayong magsumbong. May alam ka bang kaganapan ng vote buying?
vote selling at abuse of state resources sa inyong lugar, i-report yan sa Kontrabigay Complaint Center. Meron pong Facebook page ng COMELEC, COMELEC Committee on Kontrabigay. Pwede kayong mag-email sa kanilang committee.kontrabigay@gmail.com. Sana may masampulan agad. Oo. Kaso matagal din yung proseso. Pero Of at course. least may action. Of course, may due process May naman due tayo process. kasi. Oo. Hindi outright na Yes, madidisqualify ka. hindi outright yan. Always, So, kung mayroon mang mga it's not automatic na disqualified na. may asunto lang Mm. at dahil may asunto, kailangan niyang harapin. Mhm. At siyempre, depensahan. Yes. Ha? So, pwede rin ho kayong tumawag sa globe number ng COMELEC 0995-299-3725. Actually, ang daling ngayon kumuha ng ebidensya Oo, Kasi cellphone lang. may cellphone ka Oh, cellphone lang. Video mo lang. Videohan mo lang sa kayong mga nagbibigay. Para sila ang ipatawag ng COMELEC. Yes. Kaso sinong naglalakas loob? Wala naman. Meron kayo, sabi ng COMELEC, para hindi ho kayo matakot, the COMELEC realize naman na siyempre walay bawi tutan. Ay, siyempre, palalo lang, aramay tigasin. Oh. Siyempre, may rapla. Yes. Paano bawianda kami? So, Yes. kami ang takot. So, anong sabi ng COMELEC? Ang sabi ng COMELEC, you will be put under protective custody. Wow. Witness Okay, yan, Protection Program. Meron din. Yes, meron. Until when? Yun ang tanong. Hanggang matapos ang kaso. Yeah. Oo. Kasi yung bawi, yun yung kinatatakutan ng marami nating mga kababayan. Oo. So, go Kaya ahead. lang, ito, pag matatakot tayo lagi, Mhm. ano nang mangyayari sa atin? Kasi sa kaso naman, kailangan ng witness. Oo. Kung yun na kayang ibinigay mong video hanggang dun lang, out ka na, maraming maglalakas loob. Bahala ng COMELEC na imbestiga. Pero kung patatawag ka pa na kumuha ng video, siyempre marami ring matatakot. Well, Diba? yun ang hindi natin maiwasan Yes, kapaborito, Ajay. kasi Kasi yun ang siyempre, i-require delay. yan ng korte na ipipresenta mismo yung Yes. body Mhm. na kumuha ng Yun. ng video para naman Mhm. ma-justify Yes. na totoo ngang kinuhanan yung video yon at hindi gawa-gawa lamang. Without the witness, Mm. case closed. Wala, di ba? Hindi naman case closed, kundi weak ang Weak. kaso. So, And because it's weak, along the way, baka pwedeng ma-dismiss. yun. So, nako. Di bali, at least ginagawa ng COMELEC yung kanilang trabaho. Sana. Sana. Oo. Sana may masampulan Mm. at nang maniwala naman tayo. Pero dumating na yung mga balota, di ba? Ay, yes. Kagabi. Kagabi, Gwardyado. dumating, andito na sa Dagupan at gwardyado na po yan. Mhm. Nakaimbak po sa isang lugar along the Venecia Highway. Sayang wala tayong panahon, oras na pumunta Oo, doon kasi para ma-witness naman. yes, kasi oras na ho ng programa natin. Mhm. Alas 7 actually mga kapaborito, nandyan na po yung mga ibang kasamahan po natin sa Napuhay and making special coverage because the COMELEC has also invited everyone Mhm. to cover the event para masiguro na dumating na yung mga machines na gagamitin po natin sa May 12 election. And hopefully, yung machines na yan, walang makikialam. Yes, Walang, dapat lang. walang makikikwatit. Yes, baka mamaya may mga makikikwatet. Siyempre, masisira na naman yung integridad ng COMELEC about that. Yes. So, kailangan nga gwardyado. So, kaya in-invite din tayo to witness Yun. para makagwardya din at makita natin Oo. na talagang yan hindi mahawakan ng ninuman at Oo. hindi masasapian ng virus. Oo. Alam mo na yung ibig kong sabihin dyan. Oo. Baka Naman, mamaya, siyempre. Oo. may mga hokus-pokus. Siyempre kasi machine yan. Machine yan eh. Kung ano yung i-enter mo na program, Yes, oo. susundan lang niya yun. Mhm. Kung sino mang matalinong individual dyan, o nilalang na gagalaw dyan sa machine na yan, kung ano yung ginawa niya, yun ang susundin niya. Yes. So, Kasi ang gapilik na antutan, ang Oo. gapi kanunutan-tutan.
everything tao is pa rin ang dictated. magkukuman. Oo. Kaya ingat-ingat lang po ha. Pero ang bilin naman sa mga poll watchers this coming May 12 election, ito yung mahigpit naman na bilin. Huwag papasok sa internet hanggat hindi nabibilang ang lahat. Pag nabilang na lahat, saka lang simpre Lucas ang dalamay. Yun yung hiling ng isang ha? Oo, yung isang kandidato, na isang abogado. Isang abogado. Oo. Yun ang hiling niya. Kasi Para- wala munang transmission hanggat binibilang yung mga Yes, baluta. oo. Saka lang magta-transmit kapag tapos nang nabilang lahat ng mga baluta. Kasi yung At meron ng result ng yes, kopya ng mamaya result. yung magmamagic, siyempre gaul din sa oras. Yeah. 'Di ba? Hindi niya Oo. mahabol. Oo. Oo. Kaya yun po ang ating pakakatandahan this coming May 12 election. Yan. Magpapatuloy po ang liknay balik kaya rin ni Nasaran Pakabat tan paimano malala punit saray manangan tabay. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala! Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito, mantrabaho tila. Alas 8 la. Oras, ipapangarod si Katayo na Abante, Pangasinan, Ilocano, Party List 123, API. Oras sa din sa inyo ni Mayor Julier Ayoy Risuelio ng siyudad ng San Carlos, San Carlos City, maudlad at maayos. Tao dito na tinatakot at nananakot. Ito ang sagot ko sa mga nananakot sa ating mga kailyan. Huwag niyo silang takutin! Harapin niyo ako! Ang panunungkulan ay serbisyong pinapahalagahan. Hindi ito kinakasangkapan para manira ng walang pakundangan. Tayo'y alipin ng ating sinumpaan. Pagmamahal at respeto sa kapwa ang siyang ating daan. Maglilingkod ng tapat ayon sa kagustuhan ng mamamayan. Para sa bayan, iwaksi ang kasamaan at mga ganid sa kapangyarihan. Maniwala ka, dulot nito'y walang humpay na kahirapan, madlay masasadlak pa sa kawalan. Ating pag-asa ang binibini na minumutya, nakapiring ang mga mata, simbolo ng katarungan at hustisya. Samahan pa ng panalangin o sinta para sa mga walang budhing tatamaan ng sentensya. Makakaasa po kayo, tamang adikain aking paninindigan. Mayor Rami Pareno, ang tunay na anak ng Ordaneta. Subukla, Elias Villanueva, kalidad na serbisyo, magbalay sunido ba? Naman mong ituloy, Elias Villanueva, yan konseho'y kalasyaw na pag-ipawil ka. Elias Villanueva, ipawil ni ka. Elias Villanueva, utusan ni ka. Elias Villanueva, ipawil ni ka. Elias Villanueva, iboto ni ka. Elias Villanueva ng Kalasyaw, number 14 sa balota. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan ng Pilipinas. Bantay Halalan 2025. Tumutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan at alamin ang pinakahuling detalye sa buong lalawigan ng Pangasinan at sa lungsod ng Dagupan. Bantay Halalan 2025. Live na mapapakinggan ang komprehensibo, kumpleto, detalyado at pinakahuling ulat ng ating mga reporters. Bantay Halalan 2025. Makialam, pumoto at makinig sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Bantay Halalan 2025.
Bantay Halalan 2025 special coverage is brought to you by Mama Lo's Delicatessen, a family tradition of fine foods where taste matters. Mama Lo's is located at Tapuag District, Dagupan City and managed by Rob F. Mejia with telephone numbers 0965-542-9245 and 0953-439-4866. Hanap mo ba ay dekalidad na produkto na abot kayang presyo? Tara na sa CSI Mall, Dagupan City. Makakabili ka rito ng lahat ng kailangan mo mula grocery items, gamit sa bahay, appliances, school supplies at marami pang iba. Lahat ng kailangan mo nandito na. Pumunta sa CSI Mall, Lucao District, Dagupan City, CSI Square at sa CSI City Grocery, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. May mga sangay din ang CSI sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan at maging buong rehiyon. Store hours, mas pinahaba pa para sa inyo. Lunes hanggang Huwebes, bukas mula alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Biyernes, alas 10 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Sabado, Linggo at holidays, simula alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Ang supermarket, Lunes hanggang Huwebes, alas 9 hanggang alas 7 ng gabi. At Biyernes hanggang Linggo at holidays, alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Kaya ano pang hinihintay mo? Sa CSI, siguradong mura na, di kalidad pa ang bawat bili mo. Ang CSI ay may pinakamurang presyo sa buong Region 1. CSI Mall, Dagupan City, ang paborito mong pamilihan, ang inyong premier shopping mall. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakaya radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Kanjat Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Tuloy-tuloy pa tayo sa Lignay Valley, mga kapaborito. Kaulap kantabi ni Siyempre Sari Magturyoran na kapaborito. Amigo yo, RJ Beremenes at your service always. Sa Magturyon Lingkor mo at kapaborito yo, Joseph Kanilang Bakani. Hello and good morning sa lahat ng mga taga-subaybay ng Lignay Valley. Lalong-lalo na kina Sir Joseph Bartolome. Yes, Sir Joseph. Good morning. Good morning. Kay Sir Clarence Villa. Good Oy, morning. Majumbo. Good morning. Oo. At siyempre sa lahat ng mga taga-lungsod ng Dagupan, ni sa Kulyaw at Danatan at Siyudad na Dagupan,
palitan na raw ang Chief of Police ng Dagupan. Kasi nakakitaan siya ng partiality na may kinikilingan. Oh. Alam mo, pagka yan na-prove, Mm. diba hindi po pwede yung ganun. Oo. Sa hanay ng mga kapulisan. Yes. Oo, Dapat kasi to serve and to protect nga yung motto nila kapaborito, RJ. pagka totoo. Dapat it applies to all. Sinong mag-iimbestiga pala dyan? Ang dinig-dinig ko, baka may magsampa ng reklamo, siyempre sa NAPOLCOM, sa National NAPOLCOM. Police Commission. Oh. At dinig-dinig ko nga, 'di ba sinasabi nabanggit ni former Mayor Brian Lim, dadalhin sa NAPOLCOM. Yung reklamo after na ma-confirm na ang nag-utos kung bakit ayaw papasukin yung Team Life yung Chief of Police. Ano bang nangyari? Nakatuloy din? At the end of the Nakasali rin. negotiation, pinayagan din at the end. Oh, okay. At least Pinayagan din at nakasali the end. rin. Oo. Dahil, Pero siyempre, daming tao that time. yes. Dahil yung Dagupan talagang pinapasyalan na ng mga, alam mo na, mga kandidato. Di ba nandito si Marcoleta nung kahapon? Kahapon, nandito Siya lang siya. ba? Kala ko pati si Siya lang. Senador Bato. Siya lang mag-isa ni Siya Senador lang. Marcoleta. Yung may motorcade parang Oo. napanood ko sa isang live na kasali sila. Si Son Marcoleta lang. Yes. Alam mo, nandito. lately kasi si Senador Marcoleta ay napasadsag dito sa Pangasinan for how many times na, several occasions na. Di ba na-interview natin? Na-interview pa natin tama sa isang graduation rites noon. At dinig-dinig ko rin, mainit din niyang tinanggap ang Team Espino when he was here few days ago. Yes. And last night kapaborito RJ, formal na pong tinaas ni Senador Rodante Marcoleta ang kamay ng Team Life. Dito naman sa Dagupan. Dito naman sa Dagupan. Okay, dahil alam ko babalik na naman yan kung kailan, secret, dito sa Pangasinan. Oo. Ang sabi nga niya doon sa Taong Bayan, kapaborito RJ, ni Senador Rodante Marcoleta, wala akong dalang AX, wala akong dalang tupad, wala akong dalang akap. Ang masasabi ko lang sa inyo, ang maipapangako ko lang sa inyo, magtatrabaho ako ng tama sa Senado. Yun. At kapag ako'y nasa Senado na, babalikan ko kayo. Yun. At sa aking pagbabalik, gusto kong kasama ang Team Life. Oy, pero lumalabas na sa survey si Marcoleta. Kasi maalala ko nung araw ng kailan yon yung nandito yung alyansa. Anong araw nung Biyernes. Biyernes, ba? oo, Biyernes. Biyernes ng hapon, nandito rin yung team ng alyansa. At pag alyansa ang sinasabi mo is administration candidate for senators. For senators naman, oo. At mga bigatin din ang nandyan, di ba? At syempre kasama dyan sina Tol Tolentino. At malala ko nung nagka-press con, kapaborito Joseph Ecume, dahil nabanggit doon ni Senador Tol Tolentino, yung unang question kasi is about kung anong magagawa nila dito sa panghimasok ng China sa Pilipinas. Oo. At doon nabanggit na sigurado yung ating mga kababayan na sa hanay nila talagang kontra naman sila sa pambubuli at panghimasok ng China dito sa Pilipinas. Dinig ko nga kapaborito RJ, pinagdidiinan ngayon ni Senator Francis Tol Tolentino at kanyang kasamaan sa alyansa yung pagpapatupad ng Republic Act number 12604. Ito yung batas po mga kapaborito na nagdidetermina ng archipelagic sea lanes. Yes, yung atin, yung yes, ng ating bansa. Yung parang teritoryo. Yes, parang gano'n. Na dapat walang manghimasok. Dapat maprotektahan natin dahil yung lugar na yan is for our fisher folks.
ito yung mga pinagkukuhanan ng hanap buhay ng ating mga mangingisda. Yun. So kapag mapapabayaan po natin yan at aagawin sa atin, sana tayo kukuha ng ating makakaing isda. We cannot just rely on Yes. pukok, where we grow our Diyan bangos pala or yung other supply ng isda, tilapia. di ba dyan? Yes. Yung kabuuan, yung dami, dyan natin kinuha tapos mangimasok yung ibang bansa. Yes. Kaya Oh. ang sabi nga ni Tol, no ha, dapat paigtingin natin yung law enforcement agencies Yes, natin, tama. particular ang Philippine Coast Guard at ang Philippine National Police Maritime Police Command na igiit nila yung ating karapatan sa ating mga territorial waters. Yun. Oo. So yun ang isa sa mga natanong at isa rin na parang nakaagaw sa akin ng atensyon. Kasi 'di ba nung Biyernes din ng umaga natalakay natin yung 20 pesos na bigas. Diyan sa may Visayas na sinasabi naman ng mga oposisyon na parang pamapalublabat. Pero according Actually, may to nabasa akong Oo. article dyan kapaborito, Ajay, na itong bigas na pinamigay at ano ba yung reaction nila dyan? Sinasabi nila na yung pinamigay na bigas ang tawag di ay panghayop. Ay, parang ganon. Panghayop daw. Yun yung hindi naman ibibigay, yung ibebenta. Yung ibebenta. Ng 20 pesos per kilo na pinalagan naman ng administrasyon na gumagawa na tayo ng kabutihan, sana anong tawag dito, suportahan na lang. Kasi sabi ni Senador Tito Soto na alam mo na ano doon yung issue about doon sa mga pagbibigay ng ayuda. Sinabi niya yun eh. Why na lang ibenta na lang sa 20 pesos yung per kilo ng bigasan niya. Pero siyempre, may subsidy yung gobyerno. Subsidize ng gobyerno. So, imbis na bigay mo na dyan sa mga AKAP, DAX, di ba yung pondo, doon na lang. I-subsidy mo na doon sa pambili ng bigas sa mga magsasaka at ibenta mo sa murang halaga. Parang ganon. Yung gusto nilang kaysa kurakutin daw. If I remember it right, ng mga ibang kurakot. Yes. Mga Nabanggit nga yan ni politiko. Senador Rodante Marcolita kapaborito kagabi, kapaborito RJ, na ang inilaang pundo ng gobyerno, kung hindi ako nagkakamali ha, something like 14 billion o 149 million. Bilang subsidy. Bilang subsidy, Yun. so, doon sa mga naimbentong ayuda. Ay, nako. Yan, AKAP, naimbento, AX. So doon na lang, sabi ni Senador Soto, ni former Senator Soto, doon na lang, bibili mo na lang ng palay ng gobyerno at ibenta na lang ng mura, parang ganon. So sabi naman niya is bigyan ng pagkakataon naman sana. Sabi naman ni idol mo, Erwin Tulfo, basta masisiguro daw na sa kanilang grupo, pagka maganyan, ibabantayan nila at ang kanyang pinopokus dyan, yung mawala yung mga kurakutan system Isa yan, sa gobyerno. maganda yan, kapaborito RJ. Sana magdilang anghel sila. Oo. Sana sila mismo na nagsasabi niyan. So, Labanan nila ang korupsyon sa yes, gobyerno. oo. So yun yung Labanan nyo ha. Oo. At isa Pangako pa nyo yan ha. na natanong doon is yung baka ginagawa doon sa Visayas na parang pampalob dahil mahina daw yung administration candidate doon sa Visayas. Sabi naman ni Senador Tito Soto, taga doon ako, yung lakas-lakas ko nga doon eh. Sabi ni na Abibina, yung mga nangunguna sa survey. At this moment, kapaborito RJ, wala namang makakapagsabi truly kung sino talaga ang mananalo. Yes, oo. Because ang final say po niyan, makikita po natin sa May 12. Siguro binasi doon. Kasi yung survey na ginagawa nila, it only covers a 1,000. portion. Maliit lang na portion. Something like Actually, 1,800 or 2,000 na mga respondents. It does not speak the whole heart. Pero may the explanation. hearts of the whole
The whole Pilipino. country, oh. Pero may explanation sila doon, Kapaborito Joseph. Ano explanation nila? May parang method sila doon na sinusunod. So nakukuha daw nila yung pulso ng madlang people about doon sa mga survey. At ito nga, medyo may nalalaglag na dalawa sa kanila. Sabi naman ng mga kasama nila, yung mga nasa top, pinanawagan din na suportan sila dahil sila yung mga magagaling naman na mga kumakandidato at may magagawa Ang problema, sa gobyerno. Kapaborito RJ, ang problema, hindi naman nasa kanila lahat yung talent eh. Mhm. May mga iba rin sa ibang grupo na may Yes. talent din. Kaya nga Ha? kaya nga kung Oo. ang lumalabas sa alyansa is ipagpalagay mo na 8 o 9, o di may 3 pa na bakante, 'di ba? Oo. Kung lumalabas yung 9, tingnan mo naman yung mga pambato. Of course. Ha? Mga 5 din sila doon. Oo, yan. So yun yung siyasa, hindi pa sigurado. Sabi nga natin, they do not have that monopoly of good members of the core group nila, Kapaborito RJ. Siyempre, meron at meron din sa kabila. At yung 20 pesos na bigas, sabi sa kabila, in our interview with the Senator Rodante Marcoleta, Kapaborito RJ, possible. Amenable naman siya, possible. Oo nga. Pero meron siyang taktika na inintroduce para maging posible yung 20 pesos na bigas. Yun, yung palakasin, yung Oo. suporta sa mga And I like the idea. magsasaka. I like the idea, At saka Kapaborito yung RJ. yung identified ng mga agricultural area, doon na lang yun, yung talagang Yun. suportahan mo. Yun ang sinasabi Kasi kung niya. minsan conversion, di ba? Oo. Kung alin yung lugar na concentrated sa agriculture, yun ang suportahan natin. We have to identify kung ano yung mga malakas na bagay na pwedeng i-produce ng isang probinsya. Like say, sa Ilocos region, ano yung main produce natin? Somewhere bandang Ilocos Norte, Ilocos Sur, yung ginagamit sa sigarilyo, Tobacco. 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 Pero dito naman sa atin, more or less sa atin, we are more inclined to pagtatanim ng bigas. Palay. As well as in Cagayan. Kagauntan, mga Kapaborito. So, dahil yun ang ating mga main products, yun ang paigtingin natin. Yun ang improve natin. Introduce natin lahat ng teknolohiya na pwedeng maitulong ng gobyerno dalhin dito para mas makapag-produce pa tayo. Baka pwede tayong mag first crop, second crop, at baka pwede pa tayong mag-third cropping. Yun. So, lahat sila actually may mga magagandang ideas kung paano makatulong at magtrabaho. Yes. Sana tignan na lang natin kung sino yung talagang nararapat na iluklok dyan. Dahil kung siyam yung talagang nangunguna sa survey, meron din sa kabila. Meron pang mga independent, di ba? Marami pa. So, pagka isasama mo ang mga yon sa mga nangunguna rin sa alyansa, magiging ano na sila, parang ang bilang ko 17. Yung mga malalakas, may malalaglag pa rin na 5. Para sa akin, ang pipiliin ko, someone who makes sense. Oo. Yung pag nagsasalita siya, may sense yung sinasabi niya. Kasi, tulad kagabi, alam po ba ninyo yung IPIRA law? Yan yung kumukontrol sa presyo at operations ng ating electricity. At nabanggit din yan ni Madam Risa nung ating na-interview, Kapaborito RJ. Isa sa napakalungkot na bagay na nandun sa provision ng IPIRA law, yung mag-provide ng electricity sa lahat ng panig ng Pilipinas. At sa murang halaga. Sa murang halaga. Pero look at what is happening. Antua at ating tanagagik. Hindi po bumababa ang presyo ng ating kuryente, hindi bumababa ang presyo ng ating energy. Mas tumataas. Halos yearly, parang tumataas ang babayaran natin o binabayaran natin sa kuryente. What is happening with the IPIRA law? Effective ba yun? So sabi niya, dapat matupad yung sinasabi ng IPIRA law na mabigyan ng kuryente ang bawat sulok ng Pilipinas sa murang halaga.
Paano mo gagawin? May solusyon naman dyan. May solusyon, Yun. siyempre. Siyempre. Di paigtingin natin yung ating energy resources. Mhm. Oo. Di ho ba kapaborito RJ? Ganun Sana lamang po ganun yun. yung mga mapili natin, yung may mga Sana. bright ideas na Yes. pwedeng ipatupad at may mga direksyon. Oo. Yung kanilang pamumuno, panunungkulan na meron na silang alam gawin. Yun. Like doon sa mga iba dyan na mananalo pa lang daw. Nakita mo yon? Yun. Nung tinanong kung ano ang kanyang magagawang dyan, siguro mampanday na loy kung anong magagawa niya para sa taong bayan ng Pilipinas. Alam mo, pinoproblema ko, manalo pa ako saka na yan. May mga ganun ba? Oo. Pero lumalabas sa survey dahil popular, di ba? Tanyag. Oo. Dahil sa pamimigay, nako. Kaya maging mapanuri tayo, mga kaibigan. Tama yun. Sabi ko nga kapaborito RJ, walang makakatalo sa magandang performance. Yes. Performance. Diba? Tama ka dyan. Walang makakatalo Doon sa natin magandang ibase. performance. Oo. Dito na lamang sa ating lalawigan ng Pangasinan. Hindi na tayo lalayo kapaborito RJ. Yung mga programang na-implement noon sa kalusugan, sa infrastruktura, sa agrikultura, sa trabaho at kabuhayan, sa kalikasan, higit sa lahat, dahil kita naman ninyo ang ating panahon ngayon, ang putaputang sa panahon. Ang gapoy, ang ganda siruman mo. Sa munipututan. Sa munipututan so kakiwan, ya siruman mo kumon, tudas. Undekat si Sir Joey Baby. Lalo. Lalo. Agauntan kapaborito aje. Kalikasan, edukasyon. Importante rin ng edukasyon. Kasi kung walang edukasyon, walang kinubukasan ng ating mga kabataan. Yan. Serbisyong panlipunan, turismo, palakasan, kahandaan sa kalamidad, kaayusan at katahimikan, pangangalaga sa mga empleyado, huwag mo silang alisin. Importante yun. Oo. Yung workforce ng probinsya, di ba? Yes. Patatagin mo. Patatagin mo At pa. ang pupumira. Oo. Yes. Pagsulong ng mga investments, parangal at pagkilala. And that is why meron tayong mga natanggap na mga awards. Lalong-lalo na yung SGLG Awards natin. Consistent ang lalawigan ng Pangasinan. Agauntan kapaborito Yes. 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2022. That happens in the past administration. Kaya nga, hindi na ako magtataka, kapaborito Joseph, kung bakit. Bakit? Sa ngayon. Sa ngayon. Yes. Kahit saan ka pumunta, kahit anong website puntahan mo. Di ba? Yung nangunguna sa survey sa Pangasinan. Alam mo na yan. Not to mention, alam na ng mga kababayan natin. Alam mo, yung sa akin, there are indications. Tulad na lamang yung may init na pagtanggap sa Team Espino ni Senador Rodante Marcoleta. May indication yon. Hindi mo ba napansin, kapaborito RJ? Bangan na lang natin. Siyempre, ang isang kandidato, kapaborito Yes, RJ, oo. lalong-lalo na kung hindi ka taga rito, Oy! sinong lalapitan mo? Yung Di malakas. siyempre yung malakas. Para malakas ka din. Yun, precisely. Yun ang kailangan. Kaya, pagka nakikita natin sa social media na sila yung nilalapitan, this is an indication, sabi ko. Kasi alam mo, nagpapasurvey din ng mga yan, di ba? So, Of course. Alam nila. At hindi mo sila malalantawan. Pati yung mga tao sa lokalidad, dun sa mga barangay, tanungin mo sila. Yun. At sila, dun pa lang malalaman mo na. Yung isa, mangkulipas-pas la, yakwanda. Yes. Terjay, terdiman. Pero sabi nga ng kausap ko, hindi mo na yan mababago. Dahil parang buo na yung kanilang pasya. Hindi mo na sila... Ag mo na nag-iing, yakwanda. Nag-iing. Ag mo na nag-iing. Maksilaman sa pundasyon to. Aglatan, nag-iing, yakwanda. Okay? Magbabalik pa ang liknay, balik. Yari na nasarian pakabatan pa imano, malalapunit sana yung marangan tabay. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes.
San ang putang-putang informasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. Kapaborito, alas 8:30 na. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo! Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare! Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalitan ah! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay! Wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Chito Samson, ngayon, Chito Samson, kasama mo ang pambato ng dagupan. Nandito muli ang kasangga at kagapay. May malasakit, tunay na may paninindigan. Siya ay maaasahan sa buong bayan ng dagupan. Hangarin tapat, dignidad, tapang at lakas. Kasama nyo noon ngay kahit kailan. Ano ang oras ay malalapitan. Mga suliranin na malulunasan. Feel mo, gets mo, Chito Samson, ibalik sa konseho. Ating iboto ang nag-iisang manok ng mga dagupenyo. Mula noon hanggang ngayon subok na ang serbisyo. Halika na't samaang ibalik sa konseho. Ating isigaw, ang pangalan niya ay Chito. Chito Samson ang iboto. Iboto nating mga dagupenyo. Feel mo, gets mo, muli nating ibalik sa konseho. Number 19 sa balota, iboto, Councilor Chito Samson. Kaibayonan Saman, Nathan, Anggad Kapigan, Councilor Chito Samson. Feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Paid for by the Friends of Chito Samson, California, USA. Diyan
Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iyaiyag na saray Pangasinense. Jad Dagupan, Paborito, Manawa, Paborito! Mangaldan, Paborito. San Fabian, Paborito! Tanjat sa Nasinto, Paborito. Aya, so 88.1, Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Liknay, bali pa rin po tayo mga kapaborito. Kalop kantabi ni siyempre sa rin magtariyoran kapaborito. Amigo yo, RJ Beremenes at your service always. Tansay magtarilingkor, magtarin kapaborito. Joseph, kanilang bakani, alas 8:35 lang sa oras tayo. Ne, going back at sa may labanan ng korupsyon. Bibitlaan natin na sari kandidato kapaborito, RJ. Antam bali-bali panuntunan, very good example. Si Pope Francis, namatay po siya with only $100 in his pocket. Uy? Yes. Hindi niya tinatanggap yung, siyempre, Santo Papa. At least kahit papaano, meron siyang, pwede siyang mag-earn ng about 340,000 euro a year. Lalong-lalo na, siyempre, maraming donors diyan, maraming sponsors sa kanyang mga pangangailangan. Pero he refused that money. Since 2013. Yes, kasi kung tutusin, hindi naman na nila kailangan eh. Di ba? Kasi basta't kumakain sila, tapos yung serbisyo, di ba? Nandun lang sila sa ano, tapos yung gastusin, pag lumalabas sa bansa, meron namang mga pera dyan, di ba? May mga in charge naman sa ganun. Believe ako. 100, ilan? $100. Just, yun lang nasa pocket niya. At may $100. kondang yan, no, si Kateran Pilipino, kuros na bulsa, parang gano'n. Yun lang, di ba? Kuros na bulsa. Sa bagay, sabi ko, after all, tama nga naman yung sa example na iniwan ni Pope Francis. After all, when we die, you cannot bring all the wealth that you have in your lifetime. Di ba? Ang madadala mo lang sa grave mo, yung damit mo. May coffin mo. Pag ikinandat ka. That is all. Pero yung kayamanan mo, yung money mo and everything that you have earned, wala rin, maiiwan din. Kaya sabi ko, sana masatisfy na lang yung ating mga leaders kung ano yung sweldo na para sa kanila. No more, no less. Pero at alam mo, ibigay na ganyan, lang yung tamang serbisyo sa taong bayan. Asinso But of course, tayo that is lahat. very idealistic. Asinso tayo lahat. Pag ganyan. Di ba may isang Tama ka lugar? dyan. May isang lugar na hindi na nila, may isang bansa, nalimutan ko kung anong bansa yun, na hindi na nila parang ayaw na nila sa pera. Kasi lahat naman ng kinikilos nila doon at kinabubuhay, sinusuportahan ng gobyerno. Mayroon yun. Ma-research mo yun. Nalimutan ko dito. Netherlands ba? Oo, parang ganun. Hindi sa Netherlands. Parang may EN yung ano niya. It sounds like yung okay. Mayroon yun. Sana, very idealistic. Pero kasi walang kurakot. Walang kurakot. Di ba? Kasi kapag may kurakutan, ilan lang yung, di ba? Nagiging mayaman. Dami pa rin naghirap para may kurukan. Nandun na naman tayo sa... Di ba maraming nagsasabi niyan? Oo. Talagang ayaw nilang umunlad yung mga, di ba, kababayan natin para meron silang mabangwit. Siyempre, pagka maunlad ng mga yan, magiging talento na, yung ano na, yung matalino na sa pagpili. Sana may magsabi, sa ikauunlad ng bayan, bawal ang kurakutan. Yun, sana, totoo yung sinasabi ni Idol Erwin Tulfo. Dito siya. Actually, yun ang dapat na mawala yung kurakot para yung ibinubulsa na lang mapunta na lang sa mga basic needs ng ating mga kababayan. Yes.
Actually, sa serbisyo. si Senador Marcoleta, yan din nabanggit niya. Corruption. It destroys the nation. Pero sa ngayon, 14 na araw na lang, marami na yung mga talagang sinisigurado na. Kasi kung saan ka pumunta, talagang baulingaran mo. Diba? Pero ano pa rin kayo? Magtrabaho pa rin kayo. Hanggat walang pinal na desisyon. Diba? Pero at least nanaaninag na ninyo yung inyong mga panalo. Kasi pagka pupunta ka naman sa isang mga pagpupulong event, may lakapunda ka, isigaw dengaran mo, sige pa. Di naman labat, nasukat mo la. Yes. Diba? Paano ka kakasil? Dasarat ay kalugaran mo. Ganon yun. Ayan. Hello, good morning kay Madam Lynn B. Coronel, kay Madam Emma Lipio, kay Nanay Bihing, kay Nanay Conchita, kay Achiperla, at kay Miss Esperanza. Yan. Ay, good morning din kay Kumare. Kumare ni Idol Randall Bernal. Ang nag-iisang kandidato ng API dyan sa bayan ng Lingayen, Pangasinan. At alam mo, talagang pagka yung nasasabi kong mga survey, nasa top 3 na ito. Na-independent siya actually, pero API siya. Wala siyang sinasamahan sa pagka-mayor, sa pagka-vice mayor. Basta sila lang, 5 sila. Alam mo, ang nagustuhan ko kay Sir Randall, always happy. Saka alam mo, kaya maraming bumibilib sa kanya. Yung kanyang pagka-loyal sa kanyang kasama. Yes. Tingnan mo yung pinost niya about sa partido niya, yung kay Gov Pogi. Marami ang bumilib doon. Itabi mo ako dyan. Yes. Yung tarpaulin ko, itabi mo ako dyan sa tarpaulin ni Gov Pogi. Kasi panalo na yan. Kwanto? Kasi alam mo, nalibitak no manalo. Kwanto? Yes. Kasi alam mo, sa ginawa niya, siyempre yung kontrapartido di busulunda ka. Of course. Pero dahil alam niya na may sarili siyang, di ba, hatak sa mga tao dahil sa kanyang pagka mapagkumbaba at joker, di ba, yung palangiti, di ba? So, at saka loyal siya sa partido. Yun yung mga hinahanap ng tao. Sabi ko, humility. Yun. Humility. And one good example also of a good public servant with humility, Mayor Paul. Yun din. Di ba? Ay, naano ko doon sa nadaanan ko yung convoy niya. Baka nasa palengke siya ngayon. Alam mo yung mga nasa medyo middle class sa mga tao. Nasa laylayan? Middle class. Middle class, okay. Di ba? Ng mga negosyante, lalo na sa mga nasa laylayan, hindi sila nagdadalawang isip na makipagkamay, yumakap, dahil yun ang nature ni Mayor Paul, di ba? Yes. Yung sangkagawat na Saray Masa. Yun. Tama ka dyan. Talaga totoo yan. Meron yung taong talaga na parang apprehensive ka. Tama. Inayakapin mo siya o kausapin mo siya. Diba? Kasi hindi mo siya kilala kasi. Saka yung that's the very big antas factor ng pamumuhay. Yes. Alam mo na hindi siya galing sa mahirap. Parang hindi niya siya alam. pangmasa. Parang ganon. Parang ganon. So, parang wala ikin mo. May singa, di ba? Yung doubts and apprehension. Doubts. Diba? Sa Pangasinan yun. May singa. Alanganin ka. Kasi paano naanin napabaingan ka. Di ba wala maning mo? Yung iboboto ko na sana. Nakita ko yung naakapin siya. Impulisa ito. Namalo ako lang mo iboto man. Hindi kasi takot. Abig laman. From behind kasi. From behind. Parang ganon. Ay, tulad nung yung nabulgar na bading. Yung nahulog yung mic. Microphone, alam mo yan, yung ini-interview. Yes, Ay, ganon. Parang nabigla. Nabigla lang. Pero ginamit na yun Kaya hindi pa rin siya nakakapasok sa Magic 12. Sabi ng ating isang viewer, kapaborito Ajay, sabi ni whistleblower Jun Losada. Jun Losada. Si Jun Losada. CTA yan, di ba? CTA. Yung about CTA yan. Siya yun. Yes. Ang sabi niya, sa mga nasa gobyerno, moderate your greed. Yung kasamtaman lang. Moderate your magnakaw. greed. In other words, huwag kayong masiba. Kayo masiba. Moderate your greed. Pero kasi may nakausap ako, santo na yung walang si Santo Papa nga. Santo ay si Lolo Kiko. Talagang. Kasi ito
sabi niya is santo na yung walang halong kurakot. Mm. Kaya lang, pumili na kayo ng medyo aliwan masiba. Di ba? Parang ganon. Oo. Di ba? Kaya yung in moderation lang, kaysa yung talagang sangkanang ng musiba to, panagkulabtod, kabay balay. Minsan it shows in the physically makikita. Di ba? Di ba? Di ba? Ay, nako. Yun yung mga indicators natin. Pero ito, sigurado laya tating tanagagi ka. Tuloy na po yung barangay at SK election. Pinagkahanda na nga ang COMELEC eh. Oo. Alam mo yung mga napanood mo na rin niya, ay tuloy na yan. Ang inaano na lang, ang pinagdedesisyonan lang yung extension kung 4 years o 6 years, di ba? May mga ganun na lumalabas sa social media, pero tinitingnan kung mabuti, baka AI lang. Baka AI lang. Wag ho kayong Maniwala. umasa at maniwala doon sa extension na 4 years, 5 years. Because if they do that, they have to amend the Constitution. Saka yung Supreme Court rulings. Di ba? Kasi ang sinasabi lang sa ating saligang batas, 3 years lang. No more, no less. So, pag gumawa po sila ng hakbang na extend po yan to 4 to 5 years, that is unconstitutional. Na yun ang dinesisyonan ng Korte Suprema. So, tuloy na. Kaya huwag kayong maniwala. Si kayuran mga barangay officials, hoping against hope. Baka may mga kalot ng boto. Ay, boto tiya, tani, suportahan to may extension. Lante. Ganon. Kasi alam mo, sa ngayon, talagang gagawin ng lahat eh. Kasi, yung para mapaniwala at yung mga sumuporta sa nangangarap kanila. lang na ma-extend sila ng 4 to 5 years, yan yung mga tamad. Yan yung mga walang nagawa. Yan yung mga binabalahuran nila yung kanilang posisyon. Pero kulang ka pa sa sinasabi mo. Yung talagang main purpose nila. Ginagawa na nilang hanap buhay. Yun! Isa diba? pa yun. Kasi ito huwag kayong magalit. Pero may mga iba dyan na hindi naman serbisyo kung ba't sila nandyan. Kasi malaki-laki na yung mga honorarium. Parang sweldo na eh. Actually, diba? hindi ng lang mga yun. kagawad. Hindi lang yung honorarium. Imagine tuwing election, nababalitaan na lang natin, sila may nabibigyan ng 10,000, di ba? 5,000. Yun, saka mga yun. Yung power din nila sa barangay. So, yun, yung mga iba dyan, yung mga hindi naman ho lahat. Kasi may mga iba dyan na talagang gusto nilang magbigay serbisyo. Kaya kung maglilinis tayo, mag-aalis tayo ng corruption, simulan natin sa barangay. Sabi nga ni Mayor idol ko din, si Biko, di ba? Tingnan nyo yung mga Idol ko gumagastos rin ng yan. sobra-sobra, sabi niya. Di ba? Yung paggastos ng sobra-sobra ng kandidato, na kung kwintahin lang ninyo, kanilang sweldo sa loob ng 3 taon, yan. doon sa ginagastos nila, sobra pa. O sige, saan sila babawi? Yun lang ang simple na explanation niya, di ba? Siyempre. Di ba? Kakabig at kakabig yan. Bilyon, gagastos ka ng bilyon. Meron at merong ROI yan. Yun. Parang ginagawa ng kasing negosyo. hanap buhay at negosyo. Hindi na yung wala na yung public service, yung serbisyo sa madlang people, sa taong bayan. Kaya ito nga yung sinasabi natin, tignan ninyo kung sino yung talagang magbibigay ng serbisyo at concern yan sa lahat ng bagay. Ayan. Sa ating araw-araw na pamumuhay. Yung totoong concern kasi everybody can speak now about being concerned. Yes! Kasi mga kalot sila. Yun. Diba? Pero, mamapatit. yes, kilala naman yun naman siguro sila. Kaya alam niyo kung sino nagsasabi ng totoong sila ay concerned. Pero ito, bunikaw natin sa inyo. Meron ka na. Meron bang na sayan, sarili mo? Nakita ko to. Ito ang ating bunikaw. Sa apoy ay hindi nasusunog. Uy. Sa tubig ay hindi nalulunod. Uy. Ano ito? Ulitin natin Sa apoy ay hindi nasusunog. Parang imposible Sa tubig ay hindi nalulunod. Pwede pa yung sa tubig na hindi malunod. Pero yung sa apoy, lahat ng nilagay mo dyan sa apoy, di nasusunog. Nasusunog, di ba? Pero ito kakaiba. Hindi siya nasusunog. At higit sa lahat, hindi siya nalulunod. Mamaya mo pa sagutin. Sige. Baka may makakuha.
Bahala ka dyan. Boniko mo yan. Kung magbibigay ng GCash o load. Sige. Sige, sagot mo yan. Sige. Mamaya. Pero isipin ninyo ha. Pero pag apoy hindi nasusunog. Oo. 'Di ba? Imposible. Imposible. Apoy Diba? yan eh. Lahat ng bagay na nasilaban na apoy, masusunog yun. Napulan. Oo. Pero yung boniko mo, tricky ba yan? O... Tricky, pero madaling sagutin. Kung alam mo ang sagot. Sige, mamaya. Ito clue. Clue. It is something that you use every day. Oy. Aha. Yeah. Ginagamit mo sa araw-araw. Yes. Actually, 3 times a day. 3 times a day? Oo. Parang... Depende sa iyong pangangailangan. Ayan, baka makuha ni Engineer Richard. Kalapit mo lang. Nag-iisip na yan. Ako din, iniisip ko. Ay, good morning sa mga taga-Baybay Pulong, Binmalay, Pangasinan. Yan. Yan sa Binmalay. Yan. Na may team sama-sama, di ba? Pero may mga ibang ano pala dyan, leader din na mix. Alam mo yung mix? Yung manok nila yung ulo, manok nila yung pangalawa, pero hindi na mga ganon. Pero hindi mo naman sila masisisi. Diba? Dahil yung mga grupo na yan at mga leader na yan sa mga barangay, siyempre meron silang sinusuportan din. Meron silang manok. Kaya hindi mo maiwasan yung mix-mix. Yung hindi sulid, diba? Yes, pero marami pa rin yung mga sulid. Pero may mga ibang sumusuporta na mix-mix naman. Kahit saang lugar yan. Di ba? Iba yung mayor nila, iba yung vice mayor nila. Mix-mix din sa kanilang mga konsihal. Kasi may paano... Pati sa pati sa taas, di ba? May mga ganun. Dahil meron silang paniniwala na ito kaya niya. Di ba? Hindi naman lahat ng sulo kaya ninyo dyan. Di ba? Di ba? Parang ganun. So mix-mix. Mix-mix. MM. Yes. May MM. MM. Okay. Hello, good morning kay Sir Maxi Solis. Say kwanto yay. So, imubat. Ang answer is, Mayor Pinocchio. Wala tayong Mayor Pinocchio. Iba naman. Tani, ang takot ng demonyo at inkatila to, tansan taod danom. Kanto. Iba naman. Hindi naman. Hindi tao. Siguro, kinonekta lang. This is a thing. Thing. Bagay. Gamit po ito, gamit. Gamit. Yes. Hindi nasusunog sa apoy. At hindi rin nalulunod sa tubig. Sige. Ginagamit natin ito, clue, 3 times a day. Ayun. And almost every day of our life. Oo. Kung wala ito, parang walang silbi. Yan. Ang buhay. Malapit na. Malapit na. Sige. Baka diba? si Manager Joey, alam din niya. Ay, good morning sa mga taga Bugalyon, Pangasinan. Ay, good morning. Talagang yung survey din dyan sa pagka-mayor, taas na. At in favor kay Mayor Jomel, ang pagbabalik, sabi naman nila. Diyan sa Bugalyon, Pangasinan. Hindi naman sila pinabayaan kasi. Yung alagang espino dyan, talagang kasi yung napakatibay. Ramdam na ramdam nila, feel na feel nila yung serbisyong tatak espino dyan. Kaya, gano'n to'y gawon mo, pangguba ka paborito RJ, ako nagaba. Yes. Si kwanto may nan-text, ay sorry, balang ko, person kwanto, hindi manaya. Bagay. Bagay po. At dyan din sa may Manawag, Pangasinan, maganda daw ang laban dyan, kapaborito Joseph. Dahil yung pagbabalik at ang pagpapatuloy ng serbisyo ni Mayor Ming Rosario. Yung kalaban naman niya is yung Kambaking na matagal din nag-mayor sa Manawag, Pangasinan. Oy, good morning. So tingnan natin, abangan din natin. Oy, curious din si Madam Ana Sandoval Bacani. Ay, si Madam, good morning. Gusto rin niyang sumagot. Ay, sabi niya, tubig ba yan? So hindi pa ninyo napag-usapan yan. Hindi pa. Ikaw, kapaborito Joseph, hindi mo binunikuan si Mrs. mo. Siyempre para surprise. At hindi, pwedeng sumali. Pwedeng sumali, pwede sige. naman. So, mali yung tubig. Mali yung tubig. Sige. Meron pang oras. Meron pa oras. Meron pang 3 minuto. Yan, para kayo mag-isip.
Dahil Yes. pag hindi ninyo nakuha, ay nasalba si partner ko. Ay, siya nga pala, mabalik lang tayo sa Comelec. Naalala ko, bigla ka paborito, Ajay. Bawal na rin daw po yung mga membership cards. Ha? Yung Di ba yung mga kumukuha ng mga picture ninyo, tapos igagawan kayo ng membership card, ID. Merong mga ganun, parang volunteer. Di ba may mga ganun? Yes, Bawal din yun. Bawal na rin po yan. Ang sinasabi ng Comelec, bawal ang membership cards sa kampanya sa Halalan 2025. Pinagbabawal na po yan yung paggamit ng membership card bilang propaganda sa Halalan 2025. Ayon sa resolution number 25-0438, ito'y para maiwasan ang pang-aabuso at paglabag sa batas. Kaya mahigpit na itong pinagbabawal sa lahat ng kandidato at maging sa party list din po. Yun. So, bawal. Bawal na rin. Yes. Ay, good morning sa mga taga Barangay Lungos, Calasiao, Pangasinan, Eco Family. Yan. Yes. At kay Woo na talagang nangunguna na rin sa survey. Kaya Yes. sa mga taga dyan sa Calasiao, Pangasinan, good morning. Yan. Siya nga pala, doon po sa mga botante, para hindi na po kayo mahirapan din, kapaborito Ajay, na hanapin yung inyong mga voting precinct. No? Kasi doon po kayo talaga bubuto. Kung wala kayong pangalan doon, hindi kayo pwedeng mabumuto doon. So, ngayon pa lang, ina-advise na po natin sa inyo na alamin na po ninyo kung saan yung polling place po ninyo para sa May 12, 2025 elections. Madali lang po yan. Pumunta lang po kayo sa precinctfinder.comelec.gov.ph. Ihanda lang po ninyo yung mga impormasyon, ang inyong buong pangalan, araw ng kapanganakan, at lugar ng pagpaparehistro, kung saan po kayo nagparehistro. Ayun lang po, madali lang po. Your full name, your birth date, at saka yung lugar kung saan kayo nagparehistro. Ibibigay na ng Comelec yung information sa inyo kung saan kayo pwedeng bumuto. Aling polling precinct po kayo pwedeng pumunta para doon bumuto. Ngayon pa lang hanapin na po ninyo para hindi po kayo mahirapan. Siya nga pala, binabati ko ng happy birthday ang ating classmate at kanayin po natin, si Zita Jimenez. Oy, Zita Happy Jimenez, birthday. good morning. Ito naman yung mga anong tawag mo dito, yung mga Team Alyansa daw, malaki yung kanilang pasasalamat sa administrasyon naman sa Dagupan. Dahil syempre nag-rally sila doon sa first time na hindi mainit na lugar, kasi doon sa loob ng Estadia. Kaya nagpapasalamat sila sa accommodation ni Mayor Belen Fernandez. Ito may nag-text sa atin. So, sige lang, magpayalagan po kayo ng inyong damdamin, ng inyong liknaan. At yan welcome naman sa atin. Ito may sumagot. Sipilyo, hindi naman siguro. Sipilyo. Sipilyo daw? Nasusunog po ang sipilyo. Oo, sipilyo. Oo. Siguro sa hindi nalulunod kasi sinasawsaw sa tubig. Yun, bago pwede. ka magsipilyo. Pero yung nasusunog di ba? Of course. So, mali. Mali. Sorry. Sorry. Sorry, Arnolfo. Mali yung sipilyo. Kasi sabi niya dito di ba hindi nalulunod ang sipilyo? Hindi nilalagay mo daw sa pero nasusunog. Yes. Siguro nakalusot sa isa. Pero dahil wala na tayong sapat na oras. Ito sasabihin mo na. Ito sasabihin ko na. Ano yan? Nag-uumpisa sa ano? Yung buniko natin na isang bagay na hindi nasusunog at hindi nalulunod. Ito na, wala pong nakakuha pero ito po yung sagot. Ginagamit, di ba sabi ko, ginagamit natin ito 3 times a day. Araw-araw. Araw-araw. At kung wala ito, hindi tayo makakakain. Ano yan ay? Kaldero. Kaldero. Hindi nalulunod. Hindi nasusunog, di ba? Yung kaldero. Tama. At hindi rin nalulunod sa tubig. Kaldero. Okay. Dahil pagka pinaglulutuan mo ng baaw, di ba, sa bumay kinto, kat may danon to. Yes. Tapos, nga pala, di ba? So, kaldero yung sagot. Kaldero. Walang nakakuha. In English, casserole. Ayos. So, walang nakakuha. Walang nakakuha. Nasalba ka pa. Bukas ulit. Baka may gusto rin kayong i-share ng mga buniko ninyo. Yes. Di ba? Oo. Parte ng programa natin. Para hindi naman lahat seryoso. Oo naman.
Pero lapuntang ka pala malami oras sa atatang tanagagik. Muli po kaming magpapasalamat ng ating partner sa inyong walang sawang pagantabay sa Liknay Valley. Siyempre, hanggang bukas na muli sa pang-edisyon ng ating Liknay Valley. Ako pakantabay lang mula sa Remagtarian Kapaborito. Amigo yo, RJ Bera Jimenez at your service always. Tansay Magtarilingkor, Magtarian Kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Kaulo pakantabay, team at technical side. Sari Duaran Pogi, sa Manangaro Lawas, the faithful one, Engineer Richard Olanday at Engineer Dennis Justoni Palaganas. Ang tabayan ang susunod kagad ng number 1 ni kapaborito Joey Baby dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito!